Hello, ma. Anak, napadalaw ka. Kita lang po. Tama-tama, nagluto ko ng paborito mong ulam. Pagtapos yan na, magbihis ka na at kakain na tayo. Sige po, Nay. Anak, mag-aahay ko na lang ng kakainin natin. Sige, ma. Tol! Kumusta? Tol! Tuloy mo lang. Ang problema na ito? Greg! Wait! Ah! Para saan yun? Para sa yon, your mom's favorite. Cinnamon chose you. You're the artist, and what I am! Hindi ka Let's ba? go! Titigil ka ba? Kailan ko pa titigil? Pagpatay ka na! Ano bang kaibangan yan? Greg! Ha? Sabihin mo!